Tapos na kami naglagay sa trailer mga pag-say bye-bye na kami ni Banana. Bye-bye, sa Mr. Twist. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? higala! Kumusta mo mga kahigala? 6 PM na dito no ng hapon. Aalis na naman ako. Doon ako mag-dinner sa kay Ate Cindy na bahay. Kami 5. Milet, Lina, Daryl, no? At Cindy, ako, of course. Last ko na tong kainan with them. Charot. English. So, nakita niyo yung mga karton ng mga kahigala, no? Ang kalat na. Yan. Bukas is magkuha na si Banana sa trailer na nirintahan namin para yan ikarga na kay aalis na kami. Oh. Ready na ang aking vicious plantitas pero ako ay hindi pa ready. Yun mga kahigala, bukas ko na yan ilagay sa box. And then si Banana, ito nakikahiga no, naghinuktok. Hindi ko alam kung ano ang iniisip niya. Ang lawak na ng aming kwarto kay wala na yung mga gamit. Bike na lang. Yung mga cabinet is empty na yan lahat. Ang 6 PM diri ang mga kahigala is madilim na no. Kay winter naman god. O sige, uban ko din. Inununan. Tuesday night. Ginataan ko Ano, ay sige para. bilo-bilo. 7 to 9. We can all grow Of together. course, right. Sa TV. Sa ako po. Dili na. Ano kinakain mo dyan? Ano binignit? Bilo-bilo lang tayo lang. Ilagay na ang diet. Kay diet man ni si Ja. Pasiksi ni si Ja. Ay, ba to? Hindi. Ate Mele. Diet daw na ilang. Diet ako ay. Higalam Daryl. Tagismal bukhak. Diya mga on nami oy. Kaya kalami nagamong pagkaon. Mga higala, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko pa lang mag 11 o'clock na dito sa gabi. Hinaan ko na ang aking boses kay yun na natulog na ang mga tao dito ba. Tapos si Banana din no nakahiga na. May natanggap na naman ako oh. Binigay ni Bal. Ito pa. Mga bedsheet, mga hapin sa mesa. And then binigay din ni Ate Cindy sa akin oh. Ang daming sukulent again and again. Salamat Valerie at Ate Cindy sa inyong binigay. And then salamat din Ate Milet, Ate Cindy, Daryl, at Lina sa inyong pray na mo ni Banana. Thank you so much. The next day. Kagabi mga kahigalang din ako nakabalik sa inyo kay Kapoy na no? I keep this on because it warms my chin now. It keeps me nice and warm here, alright? It's winter now. On the way kami sa city mga kahigala, magkuha kami sa trailer. So today is very busy na. Tapos hindi pa maganda ang weather no, maulan. So kami lang ni Banana magkumbati og hakot sa mga gamit. Ilagay namin sa sasakyan at trailer. Tignan niyo mga kahigala, ang dilim ng langit. Ing bundak na jud nag-uwan mga kahigala, di naman na. Ay. Ito na ang mga trailer. Kakarating pa lang namin mga kahigala. Na problema kami sa trailer mga kahigala kay ang kinuha ni Banana na trailer ba yung close. Kaso maliit. No, ang open is medyo malaki kaso lang talaga is maulan ba. Ngayon, kaya nagdadalawang isip kami ano ang kukunin. Maganda kasi yung open kaso lang talaga ang ulan. No? Tingnan nyo naman. Ang weather. Ay, yan yung trailer na kinuha namin mga kahigala o yung puti ba. Diba ang liit? Kaysa itong open o malaki. Ay. Yeah. Okay, thank you. If it's a problem and I feel, oh my God, I can't get in, I'll let you come in and change it. Okay. All right, cool. Okay, thank you.
Yeah. Baliktad man good mahal. What is it, mahal? Life? You can't get better than this. Nasa bahay na kami mga kahigala. Nag-start na si Banana og butang sa mga gamit sa trailer. Yan o. I hope na masibo. Tapos na kami naglagay sa trailer mga kahigala oh. And then dito din sa baki. Napuno na. So ito yung bahay mga kahigala. So wala na lahat ng aking mga vicious plantitas dito. And then sa loob naman is yan na lang natira. Oh no. Tapos mga gamit sa kusina kasi kakain pa kami mamaya. And then dito sa loob ng fridge. Pero kaunti lang naman. Tapos sa kwarto, yan na. Empty na. Lunch and dinner na to. Our last supper in our house in Somerset West, okay? When we next have supper, it will be in Quebec. Or Quebec, or whatever you say, it will be in PE, okay? It's our last supper. Who's that handsome man over there? Shit, huh? I don't know. Kay, ang daghan ng trabaho mga kahigala. So, medyo tapos-tapos na kami. Mamayang kadlaw is mulargan na kami. Nag-KFC lang kami. Kumbati mahal, gutom. Hungry eh? No, this piece is like chili hot. Spicy. Oh. The next morning. Alas 4 pa dito sa umaga mga kahigala. So, mag-say bye-bye na kami ni Banana. Aalis na kami mga kahigala. Mamiss ko tong bahay mga kahigala kasi marami na kaming memories ni Banana, no? 1 year kapin din kami dito nakatira. We saying bye-bye to Somerset West. We're going to start a new chapter. And we're on our way to Quebec. Bye! And the house is empty and it's clean. Okay? Bye-bye Somerset West, bye-bye Lowlands Road, bye-bye the guest house, bye-bye home. Gabayan mo kami, Lord, sa pagbiyahe. Ang dilim pa talaga ng daan mga kahigala. Inaantok pa ako, tapos si Banana din kasi walang masyadong tulog to eh. Ay, nako, kasi excited yata. Palamdag na mga kahigala. Oh. 7 o'clock na dito. Kape-kape muna. I'm gonna go buy a It's pie. cold. I think I'm gonna go buy a pie. Okay, bite. Kape. Para hindi You want antukin. to eat now? Nasa garage kami mga kahigala nag-stop. Hey, Jeffro. Nandito na kami mga kahigala. Thank you Lord, you arrived safely. So yan yung bahay namin. Hagardo Versosa na ako mga kahigala kay medyo taas ang aming biyahe, no? So that's all for today. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and also be kind. Bye! Super mahangin na. Kauano na mga kahigala. So see ya next vlog. Bye!